Hello mga kakumare, welcome back dito sa kusina ni Mare. Ang lulutuin natin for today ay ang baked bangos na may pipino at itlog maalat. Mga sangkap, kalahating kutsarita na paminta, kalahating kutsarita na asin, 2 pirasong siling haba, 2 kamatis, 2 sibuyas, kapirasong luya, 4 na kalamansi, 2 tablespoon soy sauce, siling labuyo, optional, dahon ng laurel, magic sarap at syempre ang ating itlog maalat at pipino. Ito naman ang ating sausawan, toyo mansi na may sili, ginisang bagoong na may kalamansi, at ating garnish na tomato at saka yung pipino. Simulan na natin ang ating baked bangos with cucumber and salted egg. Sa isang mangkok, ating pagsamasamahin ng ating mga sangkap. Itlog maalat, pwedeng 2 piraso kung gusto nyong mas mangibabaw ang lasa ng itlog maalat. Depende po sa inyo. Turugin ang itlog maalat para mas madali siyang ihalo sa ibang sangkap at mas malasa. Natin ng sibuyas. Kahit alin po ang unahin pwede kasi ihahalo lang naman po natin sila pag sasama-samahin natin sila. Yan, kamatis, siling haba, at ang ating luya. Konting-konting luya lang po, mag-aalis lang po ang luya ng langsa ng bangos, at ang ating cucumber. Ang pipino ang magbibigay ng kakaibang twist sa lasa ng ating baked bangos bukod sa itlog maalat. Sili labuyo ay optional lang. Mahilig lang po ako sa maanghang. Kaya, depende po sa inyo. Lagay na po natin ang brown pepper at ang ating asin. Ilagay na natin ang magic sarap. Depende po sa inyo kung gusto nyong ubusin ng isang sachet. At ang ating calamansi juice. Ang calamansi juice ang magbabalance ng alat ng itlog, ng asin, at ng magic sarap. Kahit hindi na po natin lagyan ng asin ang bangos, i-absorb ng bangos ang lahat ng salty ingredients na pinaghalo-halo natin. Haluin ang lahat ng sangkap na pinagsama-sama at pagkatapos ay atin na itong ilalagay sa ating bango. Kalagay na po siya sa ating bangos. Babalutin lang po natin siya. Ilagay ang laurel bago tuluyang ibalot ang bangos dahil ang laurel ay magbibigay ng aroma sa ating bangos. Lagyan ng konting magic sarap.
Okay lang kahit hindi natin maibalot ng buong buo ang bangus para hindi tayo mahirapan mamaya alisin ang foil after 30 minutes. Habang ating inihanda ang ating bangus, atin na pong i-preheat ang oven in 200 degrees at ang ating 30 minutes time. I-bake natin ang bangus in 30 minutes. After 30 minutes ating ilabas sa oven ang ating baked bangus. Buksan natin ito at budburan ng soy sauce para maging golden brown ang ating baked bangus. Balik natin sa oven sa loob ulit ng 30 minutes. Ayan, luto na ang ating baked bangus with salted egg and cucumber. Kakaiba sa inyong panlipat, hindi po natin subukan para inyong malasahan ang baked bangus ng kusina ni Mare. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, please like, share, and subscribe. Thank you for watching.